Ay, putang ina mo.
Watching videos before I come to class helps like prepare my brain to get home. There's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel.
Good morning po sa inyong lahat. Happy Monday uli. Ito po uli si Dr. Esperanza ng Numberbender. At ngayong umagang ito ay pag-uusapan naman natin ang mga techniques na pwede natin gamitin sa pag-solve ng mga word problems. Specifically, sa word problems involving ratio and proportion. So ano nga ba yung mga ratio and proportion na yan? Yan yung mga word problems na kadalasan lumalabas sa mga standardized test na kinukuha na natin. Standardized test would be pwedeng entrance examination, pwedeng high school entrance exam, college entrance exam, UPCAT, ASET, DLSU CET, at kung ano-ano pang mga CETs na tinitake ng mga students para makapasok sila sa mga dream universities nila. At ito din yung mga kadalasan tanong na lumalabas sa mga board exams natin, lalo na sa mga nag-LET or mga teachers na gustong pumasa sa licensure examination for teachers. So ito din yung mga problems na pwede nyong ma-encounter sa mga test na yan. At sa practical application, isa rin ito sa madalas nating gamitin, lalong-lalo na kung nagbe-bake kayo, nagluluto kayo, or nagtatansya kayo ng mga oras ninyo from point A to point B. So ito ang word problem na pag-uusapan natin ngayong araw na ito. So maraming salamat sa inyo sa pagtutok sa akin ngayong umagang ito. Ngayon po ay February 22nd, Lunes ng umaga, at magsasama-sama po tayo hanggang alas 12 ng tanghali. At syempre sa mga regulars natin sa Kumu, sa Facebook at saka sa YouTube, magandang Lunes po sa inyong lahat, at sana ay tumutok po kayo sa akin hanggang sa tanghali dahil magiging makabuluhan ang araw at umaga ninyo dahil every Monday and Friday morning nandito ako para sa inyo para bigyan kayo ng mental and math exercises, dahil tulad ng lagi ko sinasabi at ina-advise sa mga students or mga may anak na mga estudyante na gustong gumaling sa mathematics, yung brain natin parang muscle yan, kailangan ine-exercise, kailangan pinapalakas, and the perfect way para yung ating brain muscle ay lumakas ay gamitin natin yan, at ito yung pagkakataon ninyo para magamit ninyo yung mga brain cells ninyo sa mathematics. So, sa inyong lahat, para ito sa inyo. At syempre, sa mga regulars natin, syempre sa Kumu, sa Facebook at sa YouTube. Sa Kumu, maraming salamat sa mga nagsisend ng kanilang tikoy sa akin at halo-halo at mga virtual gifts. At ngayon ay meron na tayong 12 shares sa Kumu at meron na tayong almost 2,500 na diamonds. So maraming salamat sa inyong mga virtual gifts sa akin. Andyan sila Jun J. Jun sa Kumu. Andyan sila Mr. Nice Guy, si Jim. Andyan na rin. So maraming salamat sa ating mga Kumu regulars. At syempre sa ating Facebook at YouTube regulars, andyan sila Fat Felicia, andyan sila Autumn, andyan si Ma'am Carol Barreto ng Pasay City North High School. Good morning po Ma'am Carol sa inyong lahat at sa mga students natin dyan sa Special Ed. Magandang umaga sa inyo at sana ay tumuto kayo hanggang alas 12. Andito din syempre yung kaklase ko nung college. Hi Ayes! Magandang umaga. Kung umaga man dyan sa Australia. So yan, kaklase ko si Ayes Mijares sa Facebook. Good morning. At syempre sa kamag-anak kong nanonood at nag-comment na sa ating comment box. Si tita ko, si Tita Inky, si Tito Rudy, kapatid kong si Joanne Paula na nanonood din. I'm not sure kung manonood siya dahil sa math or babati lang siya. So magandang umaga sa inyong lahat, at syempre yung ating mga regulars na lagi nandito, sana itumuto kayo hanggang alas 12 and samahan nyo ako dahil mas maganda syempre kung yung mga tanong na i-share ko sa inyo ay sasagutin ninyo. Yun naman yung ating linggo-linggong ginagawa dito sa ating Kumu channel. And speaking of linggo-linggong ginagawa dito sa Kumu, sa Facebook at sa YouTube. So, nagpapasalamat ako syempre sa Kumu, sa The Knowledge channel at saka sa Scene Zone channel. So, sa mga nasa Kumu sa atin, i-subscribe nyo na yung ating Scene Zone channel. At i-subscribe nyo na rin yung channel ko syempre para ma-update kayo sa aking mga live. At ayan ang aking schedule sa ating live sa Kumu at saka sa Facebook. Every Monday and Friday po tayo, 10:30 to 12 noon. So hanggang alas 12 ng tanghali tayo magsasama-sama ngayong araw na ito. Ngayon ay linggo ng gabi dito po sa California. And yes, nandito po ako ngayon sa California at
I'm sure na yung ilan sa inyo nagtataka kung paano ko pinagsasabay-sabay at ginagawa itong mga activities na to. Nagagawa ko to dahil sa technology. So, pasalamat tayo sa internet, pasalamat tayo sa ating mga mobile applications na naging instrumento natin para maitawid natin itong new normal. So, halos lahat tayo nag-online school at yan din ang ginagawa ko tuwing umaga naman. So, sa umaga, online school tayo. So, nagtuturo tayo sa Chapman University, sa West Coast University, at sa Barstow Community College. At bukas pa yun mangyayari para sa akin. And every night, andito tayo sa station natin dito sa aking bahay sa Barstow, California. At pasilip ng konti dito sa bahay ko na medyo makalat pa rin hanggang ngayon dahil hindi pa kinukuha. Hindi pa naaayos yung aking dapat ayusin. So, medyo nagpipintura tayo sa loob ng bahay. So, ito po ang station ni Dr. E sa Barstow, California. At dito po ako nagbibigay ng live. Dito rin ako nakatira. Doon ako kumakain. Doon ako nagluluto. Doon ako naghuhugas ng pinggan. At every time na nagtatrabaho ko, syempre, dito yan. So, meron akong lighting. Nakikita nyo sa background yung lighting ko. At kung mayroon tayong oras mamaya, ay tingnan natin kung meron tayong setup reveal na magaganap. So, ipapakita ko sa inyo at isi-share ko sa inyo kung ano yung mga technology na ginagamit ko. Ano ba yung camera na ginagamit ni Dr. E? Bakit yung camera ni Dr. E masyadong malinaw? Bakit yung camera ko hindi? So, papaliwanag natin yan kung bakit ganito yung ating mga setup, paano natin ma-achieve yung ganitong look, at kung paano ko napapalabas yung ating mga animation na lumalabas kanina pa, at syempre paano lumalabas itong mga sound effects na yan na naririnig ninyo tulad ng pa-bell ko na yan or pa-pot-pot na yan. So lahat ng yan, isi-share ko sa inyo kung meron tayong oras mamaya para magbigay sa inyo ng kaunting pasilip kung ano ba ang itsura ng setup ni Dr. E. And speaking of pasilip, sana po ay i-share natin yung ating pong live ngayong araw na ito. So sa mga friends natin sa Kumu, sa Facebook, sa YouTube, hit nyo na po yung share button para mas marami na tayong maging kaklase ngayong umagang ito. At yung mga nakikita ninyo mga kaklase nyo sa Facebook, mag-add na kayo para mga friendship kayo. And speaking of friendship and speaking of mag-add at mag-share, meron akong i-share sa inyo. Actually, pasorpresa namin to sa inyo ni Coach Laika. So si Coach Laika, Tuesday and Thursday ang kanyang Kumu Live. So bukas siya magbibigay sa inyo ng kanyang lesson, at si Kuya Kim at saka si Kuya Robbie Domingo naman ay every Wednesday. So bago natin talakayin itong ating topic for today, which is answering word problems on ratio and proportion, ay meron ako sa inyong i-share, lalo na sa mga students natin sa calculus. Yes, sa calculus, dahil meron akong live na ibibigay sa inyo. Hindi ko alam kung lalabas. Ayan pala, lumabas. So, buti na lang lumabas. So, ito yung live natin, and ito yung i-share ko sa inyo dahil magbibigay ako ng series of calculus workshop na ibibigay ko sa inyo sa March 5th and March. May lumalabas na hindi dapat lumabas doon sa background. Hindi ko lang matanggal ko. Okay. Teka lang, ha? Tanggalin lang natin yan. Para yan sa ano natin, sa presentation natin later on. But anyhow, ayan na. So, makaka-relax na ako. So, ito po ang ating live. So, sa mga teachers natin dyan ng calculus, sa mga students natin dyan ng calculus, at sa mga college students natin dyan na nag-take ng calculus classes, meron tayong series sa March 8th, 15th, and 22nd. At yan yung series natin on me teaching you calculus. Dito pa rin sa ating Kumu Live at sa ating Facebook Live at sa ating sa YouTube Live. Ang title niyan is Limit, Derivatives, and Integrals. So napaka-specific na, napaka-on point na. Hindi na kayo manghuhula kung ano yung topic ko at kung ano yung ibigay ko sa inyo. So yan yung basic calculus lesson na kailangan yung matutunan. At alam ko sa gitna ng pandemya, hirap tayong mag-aral dahil bago ito para sa atin, at lalong-lalo na syempre sa mga nag-aaral ng calculus for the first time, yung unang-unang beses nilang nakita yung mga
limits, derivatives, and I'm sure yung iba sa inyo natutunan na yan, pero gusto kong i-share sa inyo yung aking experience as a calculus teacher at kung paano ko mapapaintindi sa inyo ang mga hows at mga whys. Salamat po sa nagbigay ng aking shawarma sa Kumu. Maraming salamat sa mga nagbibigay ng virtual gifts. And yes, at ito naman ang aking gift para sa inyo. So sana samahan niyo ako sa March 8, sa March 15, sa March 22nd. So kung teacher kayo, students kayo, i-share niyo na to sa teacher niyo and sabihin niyo sa teacher niyo na mag-set ng schedule dyan sa mga dates na yan. I believe it's Mondays. So lahat yan Mondays ng 10:30 to 12 noon. At tuturuan ko kayo kung paano matutunan ang limits, ang derivatives, at ang integrals, at paano gumamit ng mga techniques, paano matutunan ito, at paano mapapaliwanag ko sa inyo kung bakit natin ginagawa yung mga complex math processes na yan sa calculus. So hopefully po ay magkita-kita tayo at magsama-sama tayo sa mga dates na yan. So yan po ang aking regalo sa inyo para po sa buwan ng Marso. At ngayon ay matatapos na po ang buwan ng Pebrero. Medyo paghahandaan na natin yung oras na yan. So, sana na-screen grab nyo, na-screenshot nyo, i-post nyo na sa Twitter, i-post nyo na sa Facebook, i-post nyo na yung dates na yan because I'm sure. Thank you, Darna Lipad. Welcome. At User 64, maraming salamat sa inyong pahalo-halo. Mr. Nice Guy, I know, excited na rin ako na magturo ng calculus dahil yan ang gusto kong gawin sa aking live ngayong season na ito. So, gagawin natin yan para sa inyong lahat dahil I'm sure naman na prepare ko na kayo para sa calculus. At sa mga hindi naman magte-take ng calculus at hindi alam kung ano ang calculus at hindi pa magte-take ng calculus, welcome pa rin kayong manood para makita na ninyo kung ano ba talaga meron dyan sa nakakatakot na math classes na yan. Bakit ba laging kinakatakutan yan ng mga estudyante? Bakit ba laging yung mga students na nangangarap maging engineer natatakot mag-engineer dahil ayaw nilang bumagsak sa mga calculus classes nila? At yan ang pag-uusapan natin really, really soon. And for the meantime, syempre, dahil ngayong umagang ito, umpisahan na natin ang ating mga mental exercises na ihahandog ko sa inyo ngayong araw na ito. So hopefully sumagot kayo. A, B, C, D lang naman yan. And kung kaya nyong ibigay yung explanation ninyo, better. And bago natin simulan yung ating mental exercises, ang goal nyo for today is masagutan ninyo ang chicken joy problem na ito. At ang chicken joy problem na ito is if John can eat 4 chicken joy in 16 minutes, how long will it take for him to finish 25 chicken joy? So yan ang ating word problem of the day na ilan sa inyo, karamihan sa inyo, masasagot na ngayon, pero lahat kayo dapat masagutan at matutunan kung ano ba yung thought process na pwede nyong gawin at gamitin para makapagsagot ng mga word problems tulad na ito. Special shout out kay Mortar and Pastry. So kung kilala nyo si Mortar and Pastry, yan si Chef Brian. So pinromote niya itong ating live natin ngayon dahil alam niya na itong math problem na ito ang specific na skill na ginagamit natin. Hindi pa pala nakaayos yung aking slide. Ayan. So, basa nyo na pala lahat. Yan ang ating specific topic para kay Mortar and Pastries dahil siya yung isa sa pinaka-popular na Pinoy YouTuber na nagbibigay sa inyo ng mga lessons sa baking. So, umpisahan na natin ang ating math tanungan at yung mga nakasagot na, tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot para dito. But first, problem number 1. True or false? Tama ba ang process na ginagawa dito sa math equation na ito? At tama ba ang equation na yan ay equal to 2x kapag kinancel natin itong problem na ito? So may mga sagot na, syempre, ang ating mga friends sa Kumu, si Ron De Torres, si Mr. Nice Guy, si Rivera, si Ilyur, si Amanda Pinay, si Johannes, or si Johan Pabs, si Mariel, si De Guzman, si Gerald, si Ron, meron na rin. So, true,
false. So, marami ang nagbibigay ng true, marami rin ang nagbibigay ng false. So, ano ba ang ating sagot dito sa word problem na ito? So, medyo inaantay pa natin yung ating mga friends sa Facebook at sa YouTube kung ano magiging sagot nila. Meron na si Kevin, na isa rin sa ating mga regular. Siyempre, si Poch na dapat nag-aaral ngayon sa klase niya pero sumasagot ng ating online problem. Andito din si Yodan. So, I guess ito yung sagot niya para dun sa ating goal question kanina. Si Angelina, meron din. True daw. At si Michael, meron din, which is true. So, karamihan sa inyo ay true. Si Fat Felicia, true din. Pero meron ding nagsasabi ng false, tulad ni Florida, Dava. At meron din tayo dito sa Kumu na nagsasagot ng false. Pero ano nga ba ang tamang sagot dito? Ang tamang sagot po dito ay true. So, tama po ang math process na yan. So, pwede po natin i-cancel si 5 plus x at saka si x plus 5 dahil po yan ay identical or common factors na pwede natin i-cancel because technically, yan po ay magiging equal to 1 dahil alam natin na pag pinactor out natin yan, pwede yang maging 2x times 5 plus x all over x plus 5. And we know if the top is the same as at the bottom. Dun sa ating mga fraction, it's just equal to 1. Gaya ng 5 over 5 is equal to 1. 7 over 7 is equal to 1. 100 over 100 is equal to 1. X over x is equal to 1. At 5 plus x all over x plus 5 is also equal to 1. Kaya po, ang natira na lang sa atin ay 2x. So, good job kayo dyan. At meron pa tayo syempre mga questions. And again, ito yung ating mental exercises para sa topic natin today about ratio and proportion. So next problem natin, ano ang value ng negative 5 squared? A, B, C, or D? Ayan. So habang sumasagot kayo dyan, good morning daw, sabi ni Ma'am Lloyda, isa ding regular sa atin na taga Amadeo, Cavite, National High School. Good morning sa inyong lahat. O sige, sabihin natin yung tamang pangalan ng school ni Ma'am Lloyda. Sa Talon Integrated School, Amadeo, Talon National High School, Amadeo, Cavite. Amadeo. So mga taga Amadeo, good morning po sa inyo. Maraming salamat, Ma'am Lloyda. And si Ma'am Ellen, andyan din. Hindi naman po. Sakto lang. Pero salamat po sa iyong positive feedback and good morning po sa inyong lahat dyan. At syempre, yung ating mga regulars andito din. So good morning po sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong mga sagot. At may mga sagot na sila. User 151, si Jess Lastima, si Mitski, si Grazella, meron na rin si De Guzman, si Shizad, si Rivera, meron na rin, si Princess, at si Darna Lipad. Siyempre, andito na si Darna Lipad ng Toronto, Canada. Si Mariel, meron din siyang pa-explain. At si Poch Dumas na ating regular. At si Froilan. Hello, Froilan. Welcome back sa ating live. At ang sagot ninyo, karamihan sa inyo, B. Meron sa inyo, C. Sabi ni Ma'am Fat Felicia, it's letter B. Sabi naman ni JB, it's letter C. So ano ba? Positive 25 ba o negative 25? At malalaman natin yan dahil ito yung topic natin last week. Common errors in math equation. At ito yung isa sa mga common errors. At kung mapapansin ninyo sa inyong mga Facebook, Kumu at YouTube friends, nagtatalo sila kung B or C ang tamang sagot. Pero wag na po kayo magtalo-talo dahil ang tamang sagot po dyan ay letter C po yan. At dahil medyo marami sa atin ang hati ang sagot, kung positive 25 or negative 25, ating bibigyang linaw ang math problem na yan dahil andito na rin lang tayo sa ating channel. So, explain na natin yan, di ba? So, sabi natin, ano daw ang value ng negative 5 squared? At sa pag-solve ng mga ganitong problem, para mas maunawaan ninyo, itong negative 5 squared na yan, pwede natin siyang i-factor out. Pwede natin siyang gawing negative 1 and 5 squared.
at parehas pa rin sila ng value. Now, dito naman sa problem na ito, ang square natin ay nasa 5 lang at wala sa factor ng -1 dahil wala naman siyang parentheses. So, meron tayong -1 times 5 times 5, which is -1 times 25, and -1 times 25 is -25. So, ang value po ng -5 squared ay -25 at hindi 25. So, hindi po yan parehas. Salamat, Froilan, sa iyong pa-welcome at patikoy mo, global voting. Thank you so much. Now, paano magiging positive yan? Kung ang value natin ay -5 quantity square. So, dyan tayo magkakaroon ng positive 25. Hindi nyo ako nakikita or hindi nyo nakikita yung problem, pero ayan. Kung -5 quantity square, positive 25 ang magiging sagot ninyo kasi yung square natin ay specific na nasa labas ng parentheses or grouping symbol. So, meron tayong -5 times -5. So, tsaka tayo magkakaroon ng 25. So, dapat po sa mathematics na re-recognize natin yung mga subtle differences ng ating mga equation dahil napakahalaga ng attention to details dyan sa mathematics and also critical thinking dahil hindi po porket mukhang magkapareho, magkaparehas na parang thinking. Tama ba spelling? Parang mali. Critical thinking. Thinking. Hindi na ako marunong mag-spell. So, critical thinking. Tama ang spelling ko, di ba? Tama naman, di ba? Critical thinking, walang G. Anyhow, so yan yung pinopromote natin sa ating live na lagi ko sinasabi sa inyo araw-araw. Hindi man araw-araw, sa every time nandito tayo sa live natin. Na pagdating sa mathematics, kailangan natin na mag-isip at hindi natin kailangan i-memorize yung mga steps at hindi natin i-memorize yung mga math process na pinag-aaralan natin dahil isa yan sa mga naging ano bang term? Isa sa mga naging balakid ko kung paano ako matuto ng mathematics kasi minimemorize ko yung mga steps. So, hindi dapat minimemorize yung mga steps. Dapat yung ating process sa math, dapat alam natin yung dahilan kung bakit nagkaganon yung answer at hindi yung dahil yun yung mukhang tamang sagot, yun na yung paniniwalaan natin. So, practice critical thinking, mga friends, dahil napakahalaga ng critical thinking sa buhay natin, hindi lang sa mathematics, pati na rin syempre sa mga desisyon na ginagawa natin sa buhay-buhay natin. Always think critically. Alright. And next problem natin. So, alam na natin ha, -5 squared is equal to -25 at hindi positive 25. At kung mali yung naging sagot nyo, okay lang yan. Kasi that's life. We make mistakes and then we can correct it. At yan ang gagawin natin ngayong araw na ito. So, true or false? Tama ba ang math process natin dito sa math problem na ito? So, habang nagsasagot kayo dyan, may tanong si Black Dot. Nagla-live po ba kayo ng trig class? Pag-uusapan natin yan later on pero wala pa akong lineup sa trig. Pero meron akong lineup sa calculus. But trigonometry, pwede natin yung isama sa lineup natin. So, antayin at antabay lang kayo. And meron na sagot si Jim. Meron na din sagot si Rivera, pero magkaiba sila ng sagot. Yung isa false, yung isa true. Pero ano ba ang tamang sagot dito? Si Zyrel, meron ding sagot. At maraming salamat kay ZB sa kanyang pahalo-halo. At ngayon ay meron tayong 5,000, almost 6,000. Yay! 6,000 na diamonds. At ang goal natin, alam na alam ni Poch ang ating goal. Ang goal natin ay 20 na shares, 10,000 na diamonds at 10,000 na hearts. At ngayon, 28 na yung nag-share sa Kumu. So, na-achieve na natin yung goal natin. So, maraming salamat. So, keep on sharing our live para marami tayong mag-aaral ngayong araw na ito. So, ano ba ang sagot? Sabi ni, si Darna Lipad. Salamat po sa palitsyon ni Darna Lipad. Thank you. Salamat. Ang sagot niya ay false. Sabi ni Kiel Marquez. Sabi ni Zebi, true at saka false, hindi sa sure. Sabi naman ni Ma'am Beth ay false daw ang sagot. Sabi naman ni Ralph
Ang sagot rin daw ay false. So ano nga ba dito? Ito ba ay true? Sabi ni Shem, it's true daw. So tingnan natin kung ano ang sagot natin dito. Huwag na natin patagalin dahil ang sagot natin dito ay false. So hindi po pwedeng i-distribute ang ating value or ang ating exponent pagka meron tayong plus or minus in between our expression. So, nagde-distribute lang tayo ng exponents sa factors ng ating mga terms, pero pagka po meron tayong operation ng addition or subtraction, ang pwede lang po natin gawin dyan ay i-expand. So, meron tayong 5 plus x times 5 plus x times 5 plus x. So, magiging cubic function po yan. At ang gagawin nyo dyan is i-distribute nyo yan isa-isa. So, medyo mahaba yung process at medyo matagal yung process dahil kinakailangan po natin siyang i-multiply using the process of the distributive property, or pwede din natin gamitin yung binomial theorem na tinatawag kung saan pwede natin gamitin yung ating Pascal triangle at gamitin yung mga numbers na yon as coefficients na pwede nating i-multiply sa ating expansion. So, meron akong tip sa inyo sa mga nanonood sa atin ngayong araw na ito. Since nandito na rin lang tayo sa Kumu, every time meron akong mga math problems na alam kong madali namang gawin pero medyo tedious yung process or medyo madami yung process involved. So, para mas madalian ako, I go online at gumagamit ako ng website kung saan makukuha ka agad yung sagot niyan, yung 5 plus x raised to the third power, nang hindi ko na kailangan gumamit ng papel at saka ng ballpen. And syempre, since technology ang pinag-uusapan, bibigyan ko kayo ng website na ginagamit ko para dito. At para i-check yan, gumagamit ako ng Wolfram Alpha. So, ginagamit ko to kapag chine-check ko lang kung ano yung tamang sagot dun sa mga worksheets na binibigay ko sa mga students ko. At kayo naman, kung nagpa-practice kayo ng mga algebra problems ninyo or algebra worksheets ninyo at gusto nyo malaman agad yung sagot or tama yung ginawa nyo sagot, so pwede nyo siyang i-type dito. So, x plus 3 raised to the third power at pag in-enter nyo na yan, magkakaroon tayo na expansion na x plus 3 times x plus 3 times x plus 3 at since ayaw natin gawin yan, ayan na po ang ating sagot. X cubed plus 9x squared plus 27x plus 27 at yan po yung ating value kapag dinistribute natin si x plus 3 ng 3 beses. So, Wolfram Alpha ang ginagamit ko at hindi ko po sinishare ito para gamitin nyo para mandaya kayo sa mga test ninyo or mga assignment ninyo. Sinishare ko to kasi pag nagpa-practice tayo ng mga math problems, maganda na na-verify natin kung tama yung sagot natin para yung pinagpa-practicean natin is tama at hindi yung nagpa-practice tayo pero mali naman pala yung method na ginagamit natin. So this is just to help you verify if your answers are all correct, and this is the best way to verify your answers if you're not seeing the answer in your textbook. So yan ang pwede nyong gamitin. And since andito na rin tayo, pag nagpunta kayo sa YouTube, meron din tayong mga videos na yan. So, pupunta lang kayo sa channel natin at isa-search nyo halimbawa yung mga lesson ninyo about binomial expansion. So, ita-type nyo lang, binomial expansion. At lalabas na yung mga videos natin. Pwede kayo manood ng Filipino version ng aking videos. Pwede nyo panoorin yung English version ng aking videos. At meron tayong mga multiple topics or videos about expansion or binomial expansion. So marami po tayo niyan. And pinopromote ko na rin yan kasi I'm just taking this opportunity and taking advantage of our time together na i-share nyo na po ang ating YouTube channel dahil andito lahat yung ating mga videos na kailangan ninyo para sa mga online classes ninyo at mga homework ninyo. Andito lahat yan sa ating Numberbender YouTube channel. Ngayon po ay meron tayong 251,000 subscribers. So maraming salamat sa inyong mga support. At ang ating goal for the year of 2021 is bago matapos ang taon, magiging 1 million na ang ating subscribers. And hopefully, mangyari yan really soon. So, libreng mangarap. So ito ang ating pangarap bilang mga number benders. Ma-reach natin yung 1 million mark dito sa ating channel na tumutulong sa inyo sa inyong mga math lesson. And mabalik tayo sa ating word problem na isi-share sa inyo. Ano naman ang sagot dito sa problem na ito?
Yan, A, B, C, or D. So, ang dami ko nang na-share sa inyo, ang dami ko nang nasabi. Nabigay ko na yung website na ginagamit ko, yung Numberbender videos natin. Maraming salamat sa ating tagabigay ng tikoy at halo-halo at nag-share ng ating live sa Kumu. Maraming salamat sa inyo. 32 shares na tayo sa Kumu. Thank you. At almost 10,000 na, 7,170 ang ating diamonds sa Kumu. Maraming salamat. Si Jim may sagot na. Si Dreamcatcher, welcome back. Of course, si Darna Lipad, meron na ring sagot yan. At i-follow nyo na ang isa't isa dahil na-follow ko na yung mga ating regular sa Kumu. Dahil nagbibigay din sila ng kanilang mga lives tulad nila Darna Lipad. At si Mappy, nakakarating lang. Good morning, Mappy. And Mary Jane, may sagot na rin. Maraming salamat sa inyong mga pahalo-halo. At ang sagot ni Michael, letter A, ang kanyang sagot. So tingnan natin mamaya kung tama ang letter A. Si Ma'am Autumn, na ating regular din sa Kumu, letter A ang sagot niya. At si Jerome, letter A din ang sagot ni Jerome. At syempre, i-highlight naman natin si Mark na nagbigay ng kanyang explanation bakit ang sagot niya ay 9x squared. So, tingnan natin kung yan ay tama. So, sa mga naalam kung paano gamitin ng kanilang exponents, good job kayo dyan. At si Rolando, it's letter A daw. So, wag na natin patagalin kasi halos lahat naman kayo, ang sagot nyo ay A. So, tingnan natin kung A nga ang tamang sagot natin dito sa problem na ito. At ang sagot natin dito ay letter A. So, yan. So, dapat alam ninyo yung ating mga basic math rules dahil yung mga basic math problems na yan ay sobrang dali kung alam natin yung mga math fundamentals na lagi nating sinasabi or ine-explain dito sa ating channel. And speaking of math fundamentals, true or false, 5 minus x all over x minus 5, ito ba ay equal sa negative 1? Tingnan natin ang inyong mga critical thinking skill. Kung tama ang inyong magiging sagot dito, si R. Rivera, nagpahabol din ng kanyang explanation sa Kumu. Wow! So, yan ang mga gusto ko sa mga netizens natin at mga estudyante ko every Monday and Friday dito sa ating live, sa Numberbender Live. Talagang yung mga sagot nila may mga explanation pa. So titingnan natin yan mamaya kung tama ang kanilang mga sagot. And sa mga nanonood sa atin, good morning. Sabi ni Ms. Ness, Wolfram Alpha po ay applicable lang sa algebra. Meron ding calculus ang Wolfram Alpha. Pwede rin siya mag-solve ng derivatives, ng limits, ng integration. So, hindi lang algebra meron sa Wolfram Alpha. You can actually use it for your trig problems and even calculus problems. So, i-explore nyo lang yan. Yan. So, yan ang ating math tip sa inyo ngayong araw na ito. Sabi naman ni Kevin, magandang topic din po yung trigonometry, lalo na po ngayon na nasa quadrilaterals na kami. Konti na lang po, trigo na. Yes. And speaking of trigonometry, marami tayong mga videos sa trigonometry. So kahit hindi tayo nagla-live sa trig, so pwede nyo gamitin yung ating mga videos sa trig. At isa rin yan sa mga favorite kong ginagawang videos, yung trigonometry. Lalo na yung proving identities, simplifying identities, solving trig equation using the identities. Marami po tayo dyan. So si Aya, newbie, good morning sa'yo Aya, and welcome sa ating Kumu Live. Live ito at hindi recording. Si Dreamcatcher may sagot na at si Riva at si Mappy meron na din. So magkakaiba yung sagot nila. Yung iba force. Yung iba truce. So ano ba? Ito ba ay true? Sabi ni Jerome. Sabi naman ni Ryan. Love the caption and title. Yes. So i-highlight naman natin yung ating caption. Pain is temporary, math is forever. So yan lagi sinasabi ko sa mga students ko. So sabi ni Master Katoya, si Ma'am Katoya ay math teacher din na gumagawa ng kanyang math content. So check nyo yung kanyang channel at mag-subscribe na kayo kay Ma'am Katoya. So true ang sagot niya. So sabi ni Abraham, it's also true. So let's see kung true nga ang sagot natin dito.
At ang sagot dyan ay true dahil pwede nating i-modify ang isa sa mga terms sa 5 minus x at x minus 5. Hindi nyo pwede i-cancel yan agad-agad, pero pwede nyo gawing negative quantity, negative 5 plus x, yung ating numerator, para pwede nating i-cancel out yung top and bottom para magkaroon tayo ng negative 1 sa ating expression. So, sa mga regulars natin sa Kumu, alam na alam nila yan, at alam na alam nila yung process na meron tayo dyan. So, pwede pong i-cancel yan. Dapat lang i-modify natin yung ating fraction. At ang last mental problem natin for the day, so ito, magiging hati na naman ang ating mga friends sa Kumu, sa Facebook at sa YouTube. Ang sagot ba dito ay 0 or undefined? So dapat siyempre bago nyo masagutan itong problem na ito, alam nyo kung kailan nagiging undefined ang ating fraction. At dapat alam nyo rin kung ano ba ang nagagawa ng negative 1 as an exponent sa ating fraction. So yan yung dalawang math facts na dapat alam natin para confident tayo na masagutan natin itong math problem na ito. At yung confidence na yan, hindi yan naiinom. Walang nabibiling confidence sa Mercury, wala ring nabibiling confidence sa Lazada. Ang math confidence ay nakukuha natin yan through practice and through mastery ng ating mga math fundamentals. So sa mga nanay dyan na nanonood na gustong tumalino yung kanilang mga anak or mga teachers na nag-a-advise para maging matalino yung kanilang mga anak, I'm not sure kung yung mani talagang nakakatalino or nakakadami lang ng tigyawat natin. Pero one thing is for sure, at ito alam na alam ko, kung ako ay magre-reseta sa inyo ng pampagaling at pampatalino sa math, practice. Drill, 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 drill. Ayan. So, ang sagot ni Haley or Harley, 0 ang sagot ni Harley. Si Dreamcatcher, 0 din. Si Jim, letter B, which is undefined. Si Grace San Juan, meron ding sagot, letter B. At si Mappy, memorize na daw ni Mappy ang sagot dito dahil alam na alam niya ang kanyang math fundamentals. So, dapat gayahin niyo si Mappy dahil siya ang aking TA sa ating Kumu. So, si Jerome, letter B ang sagot niya. At si Rebecca, welcome back Rebecca, it's letter B. At si Jerome, letter B din ang kanyang sagot. At si Ma'am Fat Felicia, agree na agree sa sinabi ko doon sa nireseta ko sa inyo. At kung agree kayo lahat, ang sagot natin dyan ay letter B, undefined po yan dahil, so para sa mga nalilito at hindi alam kung bakit naging undefined, sa mathematics po, ang number all over 0, so yung n natin, any number, kay positive yan, kay negative yan, kay decimal yan, or fraction, yan po ay undefined sa mathematics. Hindi po siya nag-i-exist. At na-explain ko na kung bakit siya undefined sa last live natin. At ang value naman ng 0 all over a number, any number, ito po ay nag-i-exist at yan ay equal to 0. Now, bakit undefined yung sagot natin kanina? Kasi kanina, ang tinatanong sa atin ay 0 over 5 raised to negative 1. So, kailangan pa natin itong i-process bago tayo mag-conclude kung ito nga ay undefined or equal to 0. So, i-distribute natin yung negative 1. So, 0 to the negative 1 all over 5 to the negative 1. At syempre, sa negative exponent, hindi tayo pwede mag-solve ng negative exponent. Kailangan natin siyang i-reciprocate para maging positive exponent. So, meron tayong 5 to the 1 at 0 to the 1. At now, we have 5 over 0. At we know at 5 over 0 ay undefined. So, it doesn't exist. Kaya, dalawang basic math skill ang dapat nyong alam para sagutan natin itong math problem na yan. At yan ay 1, dapat alam nyo to kung kailan nagiging undefined at kailan nagiging 0 yung ating fraction. And 2, dapat alam nyo rin na ang negative exponent ay hindi na-solve unless i-reciprocate nyo yung ating expression para maging positive yung ating exponent. So, yan. So, good job sa mga nakasagot dito sa math problem na ito. At ngayon,
Uumpisahan na natin ang ating topic for today at ang topic natin ay word problems on ratio and proportion. At yan yung pag-aaralan natin ngayong umagang ito. So i-share nyo na ulit yung ating mga kakarating lang sa ating live dahil uumpisahan na natin ang ating topic for today about ratio and proportion. Ayan. So, word problems. So, word problems involving ratio and proportions. Ano nga ba ang dapat nating i-develop na critical thinking skill para masagutan natin itong mga math problem na ito? So, umpisahan na natin doon sa technical way on how to write word problems involving ratio and proportion. At madalas itong nakikita sa mga word problems tulad na sinabi ko sa inyo sa mga standardized test or homework or quizzes. So, pag nakakita kayo ng 5:2, yan yung ating verbal statement or verbal expression or English translation ng ating math equation. And then kung gusto natin siyang i-translate sa math notation, pwede siyang 5:8 or pwede siyang gawing fraction as 5/8 at pwede din siyang gawing 5 to 8 as a math symbol or math notation pagdating sa math language dahil ang mathematics, para tayo nag-aaral niya ng language, dapat alam natin siyang basahin, alam natin siyang isulat, para alam natin kung paano siya ma-solve. So, 5:8. So, paano ba natin nagagamit yung 5:8 into a word problem? So, ito yung mga paminsan-minsan or kadalasang word problems involving this equation. So, 5:8, pwede siyang gawing 5 girls is to 8 boys in a classroom. So, may mga sentence or statements or words na makikita kayo tungkol dyan sa word problem na yan at yan ay word problem involving ratio and proportion. So, another version ng word problem na yan, pwede din natin siyang isulat as 5 pages is to 8 minutes as a word problem involving rate sa pagbabasa. So, pwede siyang rate pagbabasa, pwedeng rate sa pagkain ng Chicken Joy, pwede siyang rate ng pag-travel from point A to point B, or pwede din siyang proportion ng mga bagay-bagay na nakikita natin sa classroom, or sa bahay, or sa mall, or sa kung saan man. So, yan yung mga examples natin ng ratio and proportion problems. Now, ito bang statement na ito ay pwede ding mag-fall under sa 5:8. 8 kilogram is to 5 gallons of mixture. Hindi po. So, bawal po yan dahil pagdating po sa ratio and proportion and also sa word problems, yung order ng mga words na nakikita nyo sa mga statements ninyo, it matters. So, kailangan consistent tayo sa paggamit ng mga orders ng wordings na nakikita natin sa algebra. So, hindi porket nakita nyo lang my girls and my boys, yung gagawin yung equation ay sapat na. Dahil sa pag-solve ng mga math problems, the reason why solving math problems can be a little bit more challenging, it's because dalawang procedures ang kailangan yung gawin para makapag-solve ng math word problem sa mathematics. One, kailangan alam nyong i-set up yung inyong equation. And unfortunately, yung pag-set up ng equation na yan ang isa sa pinakamahirap gawin dahil yung step number 2, solving yung math problem, madali na siya kasi mga basic equation na lang yan na isosolve ninyo. Pero yung gumawa kayo ng sarili nyong equation from the word problem itself, it involves reading comprehension and it involves understanding the language of mathematics at yun yung gagawin natin para mas maging confident kayo sa pag-solve ng mga word problems. So yan ang inyong tatandaan at umpisahan na natin ang ating math operation involving these steps. So cross multiplication yung gagamitin natin sa pag-solve ng mga problems tulad nito at sa cross multiplication, yan yung pag meron tayong fraction equal to a fraction,
So, dapat po fraction equal to a fraction. Doon lang natin gagamitin ang cross multiplication. We don't use cross multiplication to fraction times a fraction, or fraction plus a fraction, or fraction divided by a fraction. Ibang method po yung tawag natin dun sa process para dun sa mga math operations na yan. Pero pagdating sa fraction equal to a fraction, tulad ng a over b equal to m over n, pwede natin siyang i-cross multiply. So, si a and n, pwedeng i-multiply together. Si b and m, pwedeng i-multiply together. So, we can rewrite this fraction into a times n equals b times m. Which makes sense because we know na ang inverse operation natin sa multiplication ay division. And if we do cross multiplication, we're basically just modifying yung division operation natin into a multiplication-looking problem. Dahil mas madali kasi mag-solve minsan kapag yung ating mga equation ay factors of each other as opposed to fraction form. So, modifying lang yan. Hindi natin iniiba yung mga values, chine-change lang natin on how they look so that we can be able to answer it easily. So, paano ba natin to igagamit? Igagamit. Pangat naman ng Tagalog na yun. Paano ba natin to gagamitin? So, kung meron tayong triangle over circle equal to square all over a diamond, so if we're going to cross-multiply itong fraction na ito, so kahit kakaiba siya, uy, ano yung lumalabas dito sa ating live stream? Maraming salamat sa mga lumalabas ng mga live stream dito sa Kumu. Hindi natin alam yan. But, cross-multiply, diamond multiplied to triangle is triangle times diamond. And then circle multiplied to square, it will equal to this form. At hindi ito yung slide na gagamitin natin. Masyado na na-excite yung aking fingers. So, ito yung ating equation kapag nag-multiply tayo using cross-multiplication. At since hindi na natin siya pwedeng i-simplify further, ito na yung final answer natin. At maya-maya, mga factors yung gagamitin natin sa pag-solve ng mga problems natin sa equation na yan. So, kung meron tayong numerical problem na 2 over 5 equal to 1 over 3, we know it's, Okashi, hello, good morning. Salamat sa pag-enter sa stream natin. Si Mapi, may pasagot din sa ating Kumu. Thank you. So, yes. So, yan yung gagawin natin. So, pwede tayo mag-cross-multiply kasi meron tayong fraction equal to a fraction. Although, this particular fraction is invalid. Hindi po siya valid kasi hindi siya equal. Hindi naman talaga equal yan. So, i-verify natin kung equal nga siya by cross-multiplication. So, we will multiply 2 and 3 together and 1 and 5 together. And we will know na ang 2 times 3 at ang 1 times 5 ay hindi equal. So, this is a false statement. And we're able to verify that this is a false statement dahil sa cross-multiplication because we know 2 over 5 is not equal to 1 over 3 kasi it's the same as looking at 6 and 5. So, yan yung concept ng cross-multiplication. Kailangan lang natin siyang gamitin kung meron tayong fraction equal to a fraction para sa ratio and proportion problem natin. So, kung meron tayong 2 over 5 equals x over 6 at kailangan natin hanapin yung value ng x, so i-cross-multiply lang natin yan and have x by itself. So, yun natin, or dito natin gagamitin yung process ng algebra para makapag-solve tayo ng x. So, 5 goes to x and 2 goes to 6 at pwede na natin siyang i-simplify and to have x by itself, gagawin lang natin is we will divide both sides by 5 para si x will be by itself at ang magiging x value natin, kasi pwede na natin makancel si 5, is 12 over 5. So yan yung process ng cross-multiplication and I hope maintindihan nyo na kung bakit natin ginagamit yung cross-multiplication sa pag-answer ng mga ratio and proportion problem. So umpisahan na natin yung ratio and proportion problem natin dahil 30 minutes na lang. Tapos na tayo sa ating live. So, ganun kabilis ang ating mga nangyayari dito ngayong araw na ito. So, si Mapi, thank you sa iyong pag-share. At si Mr. Nice Guy, yung ating mga friends sa Kumu, thank you. At syempre, dito sa ating channel sa Facebook at saka sa YouTube, maraming salamat. At kay Jim, maraming salamat sa pag-share. At kay I Am Shiopa, salamat sa iyong pa-shawarma.
At malapit na tayo mag 10,000 sa diamonds. So, maraming salamat sa inyo. So, mag-solve na tayo ng word problem para mabigay ko na sa inyo yung floor mamaya dahil kayo naman ang magsosolve ng word problem doon sa susunod natin example. So, sa first example natin, ako muna magpapakita ng pagsagot para ma-share nyo naman or magamit nyo naman yung inyong pen and paper sa pag-solve ng inyong problem. So, there are 2 cats and 3 dogs in the store. Suppose there are 12 cats in the store. How many dogs are there? So, magbibilang tayo ng aso kahit ang nakikita lang natin is mga pusa sa isang tindahan. Given na ang proportion ng pusa at aso sa tindahan na yun ay 2:3. Dito papasok yung importance ng order, hindi yung order sa restaurant, pero yung pagkakasunod-sunod ng inyong mga wordings sa word problem. So, ang una ko nakita dyan ay cats and then dogs. So, pag sa setup ng aking equation, magkakaroon ako ng setup na fraction dahil yun yung gusto kong gamiting notation sa aking math problem dito. So, kung nakita ko si cats and dogs, so sulat ako ng cats all over dogs or cat all over dog. And then, dun sa first statement, yung number and cats and number of dogs, it corresponds to 2 and 3. So, i-equate natin siya doon sa first statement. So, meron tayong 2:3. So, meron tayong 2 cats and 3 dogs. So, meron tayong 2 all over 3. So, since nakaka-setup na tayo ng first statement, yung first statement natin is andyan na, nakikita nyo na yung fraction, ituloy-tuloy pa natin yan. Dahil magiging consistent lang yung pag-setup natin ng equation, dahil tulad nga ng sinabi ko, we are doing this systematically so that you would understand the process behind answering problems involving ratio and proportion. Dahil alam na alam ko yung iba sa inyo kayang sagutan ito in their head, pero karamihan sa atin, kailangan matutunan kung anong nangyayari sa math process, bakit nakukuha natin yung sagot na yan. Dahil may sagot na si Kiel, may sagot na si Arlene, may sagot na si Ralph, may sagot na si Mr. Nice Guy, si Mappy, meron pang pa-emoticon, pero paano nga nila nakuha yung sagot na yan? Tingnan natin yung hinahanap at kung ano yung given information sa ating problem. Suppose there are 12 cats, so meron tayong 12 pusa. So yung pusa nasa numerator, so isusulat natin si 12 sa numerator. At syempre, yung hinahanap natin is how many dogs are there. So yun yung x value natin. So syempre, ilalagay natin yan sa baba. At mapapansin ninyo sa equation na yan, lahat ng information about cats, it's in the numerator. At ang lahat ng information about dogs ay nasa denominator. And when we solve this, makukuha na natin yung sagot natin. So, sa pagsagot ng problem na yan, so labas tayo. So, meron tayong cat all over dog equal to 2 cats all over 3 dogs equal to 12 cats at yung hinahanap natin. At from here, kukunin lang natin tong fraction na ito para i-cross multiply. So 2 all over 3 equals 12 all over x. At dito natin ipapasok yung cross multiplication. So this goes here and this goes there. So we have 2 and x equals 12 and 3. And notice na meron tayong x na kailangang isolve. So para matanggal natin si 2 by itself, divide lang natin siya by 2. And also, in this equation, hindi ko i-multiply si 12 and 3 kasi I'm going to have a bigger number pag minultiply ko si 12 and 3. And again, I'm promoting critical thinking. And how am I going to use critical thinking para sa pag-solve ng math problem na ito para madalian ako? If a factor out ko sa 12 ng 2 times 6 times 3, para magamit ko yung cancellation process sa algebra, at ang matitira na lang ay 6 times 3. So, ang x na hinahanap natin ay equal to 18. So, yan yung number of dogs according to the ratio na nakita natin kanina. At dyan natin isosolve yung ating word problem by cross multiplication, knowing that our fraction will give us 2 over 3 is equal to 12 over x. At bago ko siya i-multiply, gagamitan ko siya ng factoring dahil mas madali ang factoring sa pag-solve ng mga fraction equation tulad ng
to. Hindi ko na i-multiply si 12 and si 3 kasi mas malaki yung number na yon. So 3 times 6 ang aking sagot, which is 18. So sa mga nakasagot ng 18, good job. Tulad ni Michael, ni Jessa May, ni Black Dot, ni Ralph, 18 din ang sagot niya. At si Dave, may pa-explain din siya. O, tinan mo lahat ng notation, pinakita ni Dave. At sa Kumu, at saka sa live, sa Kumu, good job sa mga nakakuha. Salamat din sa mga nagbibigay ng gifts. Si I Am Shopa at si Ali006. Maraming salamat sa inyo. And yes, there are 18 dogs in the store. So, ganyan lang yung pagsagot ng mga ratio and proportion problems. So, this time, kayo naman ang magsasagot ng mga ratio and proportion problems. So, ihanda nyo na ang inyong mga ballpen at inyong mga papel, kung meron kayong papel, at sagutan na ninyo at iset up nyo na yung mga equation ninyo para masagutan nyo na itong word problem natin. At ang first word problem natin for today, if 2 gallons of gasoline costs $6, how many gallons of gasoline can you put in your car if you have $30? So, pasensya na dollars yung ginamit ko kasi hindi ko alam kung magkano yung presyo ng gas dyan sa Pilipinas ngayon eh. So, ganito yung presyuhan natin. Estimated presyuhan dito sa word problem natin. Meron tayong $6 para sa 2 galon ng gasolina. Kung meron kayong $30, ilang galon ng gasolina ang pwede nyong mabili. So, use your math skill for today. I-set up nyo muna yung inyong mga equation. Dahil maganda kasi sa mathematics na maging visual yung ating mga work or mga trabaho natin. Kasi dyan natin natututunan yung value ng pag-solve ng mga math problems. So, I'm sure yung iba sa inyo kayang-kaya ng sagutan yan agad-agad. Pero yung iba, kailangan lang i-set up nyo yung inyong mga equation para mas maintindihan ninyo yung galawan sa math. At hindi lang yung, basta ganun yun. Basta ang sagot dyan, 50 gallons. Bakit 50 gallons? Eh kasi pagka gano'n-ganon, wag tayo mag-explain ng ganun-ganon. Kailangan ipakita natin sa paper. We always need to prove our work. And to be able to prove your work, that is basically how you are showing that you know your math really well. So ano nga bang sagot natin dito? Sabi ni Mark Bordahe, estimated 40 pesos sa Pilipinas. So, yan daw yung presyuhan sa Pilipinas. Sabi naman ni Autumn, 10 gallons daw. Sabi ni user Nami, 10 din. Si Mr. Nice Guy, 10 gallons din. At si Mr. Nice Guy, ito yung ating Kumu friends na nagtatrabaho na and also an aspiring singer. Si Mr. Nice Guy yung taga-NEDA. 10 gallons. Tatandaan ko pa. Si Kayabyab, 10 din ang sagot. Si Rudy, 1028, 5 gallons naman ang sagot niya. Si Poch, it's 10. So ano ba talaga? Is it 10 gallons or 5 gallons? Sabi ni Shem, 10 gallons daw. Sabi naman ni Dave, 10 gallons of gasoline daw ang sagot. So tingnan natin kung tama ba ang inyong mga sagot. So ito yung ating equation na napakahalaga sa mathematics. At pag nakuha na natin yung tamang equation, magagawa na natin yung tamang procedure sa sagot natin dito. At ang sagot natin dito would be 10 gallons. So that means you can fill up 10 gallons of gasoline in your car provided na ang ating ratio ay 2:6. 2 gallons is to $6. So, good job sa mga nakasagot ng 10 or 10 gallons. So, kayang-kaya nyo na magsagot ng inyong word problem. And again, napakahalaga ng setting up your equation. At sa mga teachers natin na nanonood sa atin ngayon, para maintindihan ng mas nakararami sa ating mga kabataan, kailangan step by step yung bibigay nating procedure para lahat tayo nakikita. Yung nakikita ng mga teachers about this word problem. So, let's have another... anong nangyari? Lumaki masyado yung aking equation. Play. Relax lang. Magagawan ko to ng paraan. So, yan ang hirap kapag ka ikaw lahat. Ikaw na yung host, ikaw pa yung teacher, ikaw pa yung gumawa ng slide, ikaw pa yung nag-aayos ng screen, ikaw pa yung nagtitikin-tingin ng mga technical work mo, and then
Nagreklamo. So, ito yung ating mga technical difficulties sa mga nagla-live, aspiring lives, or streamer dyan. Dapat handa ang loob ninyo para sa mga kaganapan tulad na nangyari kanina. So, 10 grams of nails cost 50 pesos. Pesos daw? Pesos. 50 pesos. How much would 6 grams of nails cost? So, ang 10 gramo ng pako ay 50 pesos. Magkano naman ang 6 grams of pako na pwede niyong bilhin dito? So, sagutin niyo yan. Yes, kayang-kaya natin yan. At sa mga sumasagot sa atin, good morning sa inyo. At special shout out kay Ernesto Losaran Jr. So, isa sa mga teachers sa SPDCSS sa Laguna. So, good morning po sa mga teachers natin sa SPDCSS. Yan. At syempre, kapatid yan ng kaklase ko nung high school, si Ernesto. MJ Francisco, nandito din. Si Ma'am Leonaline Tayoni, andito din, syempre. May sagot na si Ma'am Leonaline, 30 daw. At si Mr. Nice Guy, meron na din. Si User 48, meron na. Si Kayabyab, meron na din. Si Grace San Juan, meron na rin siyang sagot dito sa Kumu. Maraming salamat sa inyong mga sagot. At si Poch, syempre, meron na rin. Si Jaya, na regular din natin. Meron ng sagot. So, tingnan natin kung ang sagot nyo ay tama at parehas ng kay Ma'am Leonaline Tayoni. So, kukunin lang natin yung ating equation. So, dapat tama ang ating mga equation. And then, by cross-multiplication, we'll be able to find or solve our answer correctly. At ang sagot natin dyan ay 30 pesos. So, ibig sabihin, kung gusto nyo bumili ng 6 grams of pako, not potatoes, but pako, 30 pesos yung kailangan ninyo. So, yan ang cross-multiplication or isa sa mga process na ginagamit natin sa mathematics. So, good job sa mga nagsasagot. At gusto ko yung mga pa-explain ninyo at palagay ninyo ng inyong mga equation dahil marami kayong kaklase ang natututo sa inyo. So, si Joe Benson, 30 din yung sagot. Si Kiel, meron siyang simplified version. So, ganito yung thought process niya. So, sabi naman ni Ralph, 30 pesos din. Si Isay, meron ding sagot, which is 30 pesos. Si Kevin, 30 din ang sagot. So, sa mga tama ang mga sagot at sa mga hindi naman tama ang sagot, okay rin lang yan. Nice to refresh, 45-year-old here. So, si Red's Corner ay 45-year-old nating kaklase na nanonood ng ating Kumu Live at nare-refresh ang kanyang memory sa pagsagot ng mga word problems na ito. So, dagdagan pa natin ang inyong pagkakataon para ma-refresh ang inyong mga memory. Ito ang ating next problem. A boat can travel 15 kilometers on 3 liters of gasoline. How much liters of gasoline will it need to go 50 kilometers? So yan ang yan ang sasagutan ninyo. So yung bangka ninyo, tatakbo yan ng 15 kilometers given na meron kayong 3 litro ng gas. So, gaano karaming gas ang kailangan ninyo para makatravel kayo ng 50 kilometers? So, probably 25 kilometers going to point B and then 25 kilometers going back to point A. So, 50 kilometers. So, magkano hindi pala magkano, ilang litro ng gasolina ang kailangan ninyo sa bangka ninyo? Yan. So, syempre, hindi na 30 ang sagot. So, iba na yung sagot. So, tingnan natin yung mga sagot at tingnan natin ang inyong mga thought process. So, si Jaya, meron ng sagot. Si Regine, meron na rin. Si Zaira, meron na din. Si Man, or MHHN, meron na din. At sa mga patuloy na nagsishare ng ating live, thank you so much. At nagbibigay sa atin ng virtual gifts. Malapit na tayo mag 10,000. Maraming salamat po sa ating mga Kumu friends. At sa papuso natin na 13,000, thank you so much. Si Kayabyab, meron na siyang explanation sa kanyang sagot. At syempre, si Ma'am Arlene, may sagot na rin. 10 liters daw ang sagot ni Ma'am Arlene. Si Rosadel, meron ding sagot, which is 10 liters. Si Dave, 10 liters din yung sagot niya. Si John, meron din. Si Sir Louie, good morning Sir Louie, welcome back sa ating Kumu channel. At 10 ang sagot ni Sir Louie. So kung 10 ang sagot ni Sir Louie, malamang 10 din ang sagot natin dahil alam na alam ni Sir Louie yan pagdating sa ratio and proportion. So by cross multiplication, our X value will equal to 10 liters at
Yan ang magiging sagot natin para makapag-travel tayo sa 50 kilometers na distance dito sa ating equation. At lumabas na naman yung sagot ni Ben. Dapat hindi lalabas yung sagot ni Ben, pero since lumabas na yung sagot ni Ben, bakit ko pa i-share? Hindi ko pala naayos yung slide ko. So dapat yan hindi niyo pa makikita. Pero since hindi ko pala naayos yung last slide ko about word problems with reading and number of pages, so nakita niyo na yung ating equation. So sagutan pa rin natin yan since andito na yung equation natin. So pages over minutes, meron tayong 10 all over 15 na given ratio at meron tayong 40 all over x na kailangang sagutan. So lalabas lang tayo sandali sa ating Kumu, sa ating presentation at gamitan natin ng cross multiplication sa mga kakarating lang. So it's cross multiplication. So what I do when I do cross multiplication is hindi ako nagmo-multiply pero nagfa-factor ako. Kasi mas madaling nagfa-factor kaysa nagmo-multiply kasi yung mga numbers nyo pwede nyo i-cancel. So paano ba mangyayari dyan? So meron tayong 10x equals to 40 times 15. So instead of multiplying 40 and 15, kaysa magmaganda ako dyan, i-divide ko yung both sides by 10. And what I'm going to do is factor out 40 kasi makakapag-produce ako ng 10 sa 40. So meron akong 10 times 4 times 15 all over 10. And in this way, I can use a valid algebra move. So x is equal to 4 times 15. At hindi nyo na kailangan ng calculator para dito kasi alam natin na 15 times 2 ay 30 and 30 times 2 is 60. So, yun yung 4 times 15. So, compartmentalization ang gagawin natin para ma-multiply natin yung mga yan. So, 60 ang ating sagot. At yan yung hinahanap ng ating word problem. So, ano ba yung 60 na yan? So, tingnan natin. Tama ba yung sagot ko? Sana tama yung sagot ko, no? Na 60 yung magiging sagot natin sa expression na yan. And 60 minutes or isang oras. So, isang oras ang kailangan ni Ben para matapos niya ang kanyang libro na merong 40 pages. So, ganyan natin ginagamit yung ratio and proportion sa mga word problems. At since marami na tayong ratio and proportion problem. At hindi lang ito yung mga ratio and proportion problem na ma-encounter ninyo. Sa physics, napakadaming word problems about ratio and proportion sa physics. Yung mga unit of measurement na kailangan nating i-convert. Yan lang yung ginagamit dyan na operation. So sa physics, sa biology, sa chemistry, pati na rin sa algebra problems, syempre, ito yung mga ginagamit or nakikita nating word problems para dyan. So kung alam niyo yung cross multiplication at setting up of your equation, napakadali na ng pagsagot niyan. At kaya ako sinasabi yan dahil kayang-kaya nyo nang sagutan itong ating word problem of the day na chicken joy problem. So sa chicken joy problem na ipinakita ko sa inyo kanina, if John can eat 4 chicken joy in 16 minutes, how long will it take for him to finish 25 chicken joy? So using the equation na ginagamit natin kanina, masasagutan nyo na ang problem na ito. At meron pa tayong 10 minutes after nyong sagutan yan. So ibig sabihin, meron tayong 10 minutes para mag-math kwentuhan. So kung ano man yung inyong maikukwento at yung itatanong, pwede nyo itanong sa akin. I can share it with you because we still have 10 minutes of our time na pwede nating gawin. Pero bago natin yan gawin, syempre, kailangan ko muna yung sagot ninyo. Si Regino, may sagot na. Si Marlene, meron na ring sagot. Si Mr. Nice Guy, syempre, meron din. At saka si Poch. So, yung mga nag-stick sa ating live from 10:30 to 12 noon, maraming salamat at na-appreciate ko yung pagbibigay nyo sa akin ng oras para makapagbigay kayo ng sagot sa ating mga math problems dahil mas masaya yung ating math kwentuhan kapag sumasagot kayo ng ating mga math problem. Tulad ni Kylie at Autumn, meron ng sagot si Ma'am Autumn na 100 minutes. Si Kylie, ang sagot niya is 1 hour and 40 minutes. So, tingnan natin kung tama yung mga sagot nila. Si Samantha, hello, hi, good morning.
Hindi natin alam kung may sagot si Samantha sa Kumu, pero si Rody ay meron 100 minutes siguro ang sagot niya. Tulad rin ni Kiel na kanina ay mula kanina ay nagsasagot na ng ating mga math problems. So, yan yung ating mga regulars na nandito lagi. At si Ernesto, meron na ring sagot, 100. Teka, si Ernesto ata yung kaklase ko. Ernesto, tingnan ko nga yung picture ni Ernesto. Yes, Ernesto, si Ernesto Lusaran pala to. Yan, kaklase ko to nung high school na math teacher na din. So, parehas kaming math teacher ngayon. So, thank you, Sir Ernesto, for sharing and participating sa ating math problem or math live for today. So, karamihan sa inyo 100 minutes. So, I guess 100 minutes nga ang sagot or 1 hour and 40 minutes. So, yan ang sagot natin. So, good job kayo dyan. And hopefully, sa mga tumutok at sa mga nakita yung ating kabuuan ng ating live, maraming salamat. At I'm sure, mas nadalian kayong sagutan itong word problem na ito dahil nga lagi ko sinasabi sa inyo, critical thinking ang pinopromote natin sa sasama-sama natin every Monday and Friday morning dito sa ating Kumu Live because mahirap ang mathematics kung hindi natin alam yung ating mga math fundamentals. So sa mga nanonood sa atin, is-share nyo na yung ating mga YouTube videos, yung ating mga live, and hopefully dumami pa at lumaki yung ating mga kaklase dito sa Kumu, sa Facebook at sa YouTube Live. And speaking of mga kaklase, sa mga teachers, math teachers na nagtuturo ng calculus at mga students na nag-aaral ng calculus, meron tayong calculus workshop at ang calculus workshop natin ay mangyayari sa March 8, March 15 at March 22nd para po sa ating series ng calculus lesson with Dr. E. At ang title ng ating math workshop would be Limits, Derivatives, and Integrals. At sa live na to, medyo kakaiba po yung live natin pagdating sa March ha. So yung ating regular programming kasi, meron tayong math kwentuhan sa umpisa, bati-bati sa umpisa, and then meron tayong mga math exercises na sasagutan ninyo sa umpisa, and then magbibigay ako ng math lesson sa inyo na pwede nyong sabayan. Pero pagdating po nitong live natin dyan sa March, medyo iba po yung ating atake sa ating live dahil I'll be conducting an actual presentation or an actual lecture or lesson kung paano natin paiintindi sa ating mga estudyante ang napaka-komplikadong concept ng calculus at gagawin natin yung mas visual para sa ating mga estudyante. Lalo na sa mga students natin online na hindi nakaranas na matuto ng calculus sa loob ng traditional classroom kasi mahirap ang calculus, mas mahirap siya kung aaralin online. So, I'm not going to sugarcoat it because that's the reality of learning calculus. Kailangan talaga ng masusing interaction, pero gagawin natin yan at ibibigay natin yan sa Marso para sa ating mga estudyante at mga teachers. So, sa mga teachers natin, save the date. Screenshot nyo na itong ating screen na yan. And then, i-share nyo na sa inyong mga Facebook page, i-share nyo na sa inyong mga Twitter, i-share nyo na sa inyong mga TikTok para mas marami tayo na makaabot dito sa math series na ito na hindi natin alam kung kailan ko uli mauulit. So, make time para sa ating Limit, Derivatives, and Integrals lecture pagdating ng Marso. Alright. At since meron pa akong 8 minutes at hindi pa naman ako mag-goodbye, sabi ni Uniquely Smart, what's your schedule, Sir E? Ang schedule natin dito sa Kumu Live, 10:30 to 12 noon, Monday and Friday. So yan yung ating live. Sana makita tayo every Monday and Friday. And si Capico ay nagtuturo ng algebra at trig sa US. So ayan, natin yan kasama natin nagtuturo dito. Si Poch, oh my God, this is what I'm waiting for. O si Poch Dumas, napapa-English na sa excitement. Yes, sabihin mo na yung teacher mo. Sabihin mo sa teacher mo, wag nang magturo. Ako na lang magtuturo sa inyo ng calculus. And yes, sa mga teachers, wag na kayo magturo. Ako na muna magtuturo ng 3 Mondays na yon sa calculus lesson ninyo. So what you can do,
bigyan nyo sila ng extra credit points para sa panonood ng ating math lecture. Kahit na-discuss nyo na yung limits or derivatives or integration, papanoorin nyo pa rin dahil magandang mastery at magandang way on how to see calculus para po sa live natin. Ayan. So, yan yung ibibigay ko sa inyo. At sa ating mga nasa Facebook at YouTube, sabi ni Kylie, first time lang po ako nabanggit sa YouTube. Ito, i-enjoy mo na to, Kylie. Kay Kylie, good morning sa iyo at maraming salamat sa iyong pagtutok. Save mo na tong live na ito at i-share mo na to sa TikTok mo or sa Instagram. So, yan. So, yan yung ating mga regulars. At si Ma'am Leonoline, isa na naman, dagdag kaalaman, sabi niya. So, yes, para sa inyo lahat yan. At kay Ma'am Lilibeth, at kaya, by the way, promote ko na rin si Ma'am Leonaline Tayoni. So sa ating mga YouTube at Facebook, click nyo yung YouTube channel niya at mag-subscribe na kayo kay Ma'am Leonaline. At sa ating mga edu creators dito, magsuportahan tayo para mas ganahan tayong paggawa ng ating mga content. At si Lilibeth, watching sa Dumga ES Division of Aklan. Uy, Aklan. Favorite province ko is Aklan dahil sa Boracay. Hello po, Ma'am Lilibeth, at maraming salamat po sa inyo. At si Ma'am Autumn, yes, nakasave na daw yung kanyang mga notes. So maraming salamat. At sa Kumu, meron tayong 9,000 na diamonds. Meron pa tayong 5 minutes. Hopefully, maging 10,000 yan bago mag-end yung ating live. So, Bikanemin, pwede nyong i-push na ang 10,000 dyan. So maraming salamat. Si Kayabyab, buti po at napadpad ako dito. Yes, at maraming salamat din syempre sa pagpunta at pagtutok dito sa ating live. At kay Presi, thanks Dr. E. Although nasa elementary ako, nare-review ang previous knowledge ko. Yes, dito naman sa Kumu natin, wala naman tong hindi naman porket hindi tayo fourth year teacher or high school student or college students, hindi nyo na ma-appreciate yung ating live. So, kayang-kaya natin tong lahat. At maraming salamat sa ating Carlito, hello. At sa Shawarma, maraming salamat. Nadadagdagan ng diamonds natin. 9,690 na. So, konting push na lang. 10,000 na yan. So, maraming salamat. At sabi ni Fat Felicia na ating regular dito, Sir, sagutin mo na po yung teaser mo about yung Ay! Oo nga pala, meron nga pala akong teaser. O sige, Fat Felicia, yung aking teaser, meron pa akong 4 minutes. So, nakikita nyo to? Gagamitin natin tong camera para makita nyo yung aking setup. So, setup reveal, sabi ni Fat Felicia, hindi kita bibiguin dahil meron pa ako 6 minutes. So, kayang-kaya natin itong i-push. Ito ang power ng technology at ito ang power ni Dr. E. Kayang-kaya kong gawin ang mga gusto nyo ipagawa. Huwag lang kayo manghihingi ng pera, hindi ko kaya yan. So, syempre, nawala yung live. Ayan. So, ito po ang ito yung nakikita ko sa screen. So, yan yung aking monitor. Yan ang ating MacBook. At sa MacBook tayo nagpapalabas ng ating live. Ang ginagamit kong software, meron akong StreamYard at meron din akong eCam Live. So, sa eCam Live natin ginagawa yung ating mga layout na nakikita nyo kanina. So, eCam Live yan. So, parang OBS yan. And then, itong mga laruan ko na yan, ito yung may mga sound effects kayo naririnig. So, pagka gusto ko ng sound effects sa mga solving word problem, pipindutin ko yan at lalabas na yung inyong mga sound effects natin dyan. So, meron ditong sound effects para kung alam nyo na yung sagot. So, yan yung mga pinipindot ko. Or pwede din tayong oh no. Pwede rin tayong tumawa. At pwede rin tayong mga drum beat. At ito naman, ito yung switcher ko sa camera. At yun yung camera na ginagamit ko, DSLR yan, dahil meron tayong switcher, so yung switcher pwede siyang magamit na connector para sa computer at sa DSLR. Kaya nakikita nyo ako dito, at yan yung ginagamit natin sa DSLR. At syempre, para mas ganahan ako mag-solve ng mga math problems, gumagamit ako ng whiteboard natin, courtesy of Fully. So, nasa description box kung ano yung Fully at kung sino sila at kung bakit nila ako nabigyan ng standing desk na yan. So, dito natin yan ginagawa. And also, ito yung kaibahan nung DSLR at regular camera. So, karamihan sa atin gumagamit lang ng, pag nagzo-Zoom meeting tayo, ginagamit lang natin yung cellphone natin, cellphone camera, or sometimes computer camera. At kung computer camera yung gagamitin natin, look at the difference.
ito yung computer camera at mapapansin nyo, medyo hindi high definition yung nakikita ninyo, medyo malabo, hindi maganda yung lighting, medyo burnt or washed out yung ating lighting. It's because yung mga webcam natin, hindi siya ganun ka-powerful mag-capture ng mga images. But, if I'm going to use this DSLR, mas maganda yung nakikita ninyo sa inyong mga screen. At yan ay salamat sa technology. And speaking of technology, maraming salamat sa inyo. Goodbye na po. At tapos na ang ating live. Maraming salamat sa inyong lahat na tumutok ngayong araw na ito. Thank you sa inyong pagsama. So magkikita-kita ulit tayo sa Friday sa Kumu. And then yung ating March live, magkikita-kita din tayo dyan. So maraming salamat sa inyo at sana ay patuloy nyo ako suportahan at patuloy kayong tumutok para sa mga kaalaman ninyo at review sa inyong mga math lessons. And again, this is Dr. Esperanza. Stay safe, everyone. See you all next time. Bye!